Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, April 3. 7.6 milyon na halaga ng ecstasy mula Europa nasamsam sa Port of Clark. 34 reports ukol sa vote buying na itala ng COMELEC. Philippine Coast Guard bantay sarado sa Chinese vessel na nasa teritoryo ng Pilipinas. DTI mag-iikot sa mga rehiyon upang mapalapit sa mga negosyante at consumers. At NLEX handa na raw sa dagsa ng mga motorista ngayong Holy Week. Nasamsam ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 ang isang parcel na naglalaman ng 4,491 piraso ng ecstasy tablets sa Port of Clark, Clark Freeport Zone hating gabi nitong Miyerkules, April 2. Ang nasabing kargamento na nagmula sa Europe ay tinatayang nagkakahalaga ng 7.6 billion pesos. Ayon sa PDEA Region 3, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa PDEA International Cooperation and Foreign Affairs Service tungkol sa isang kahina-hinalang parcel na papasok sa bansa mula sa Belgium. Agad ipinasa ng PDEA Intelligence Service ang impormasyon na nagresulta sa matagumpay na pagkakakumpiska ng mga iligal na droga. Ininspeksyon ng Bureau of Customs Port of Clark ang kargamento at kinumpirma na naglalaman ito ng ecstasy matapos magpositibo sa field test. Ipapadala ang mga iligal na droga sa PDEA Regional Office 3 Laboratory para sa kaukulang forensic examination. Matapang na hinarap ni re-electionist Vice Mayor BJ Tiger Lagman ang mga kritikal na tanong sa Plataporma 2025 ng CLTV 36, kaugnay ng kanyang kandidatura sa darating na halalan. Mariin niyang pinabulaanan ng mga espekulasyong may kinalaman sa kanyang political relationship kay incumbent at re-electionist Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga. Ang kabuuang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Sa gitna ng mga espekulasyon tungkol sa kanyang susunod na hakbang sa politika, muling pinatunayan ni re-electionist Vice Mayor BJ Tiger Lagman ng City of San Fernando ang kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Sa isang panayam sa Plataporma 2025 ng CLTV 36 nitong Miyerkules, April 2, tinalakay niya ang kanyang mga plano para sa syudad at ang kanyang posisyon hinggil sa ilang mga issue. Anya, bagamat hindi niya isinantabi ang posibilidad ng pagtakbo bilang alkalde, nananatili siyang bukas sa ideya ng muling pagtakbo bilang vice-alkalde. Vice, muli kang tumatakbo bilang Vice Mayor. Hindi mo inisip o naisip at any point nung nagde-decision ka to run in 2025 kung tatakbo kang Vice Mayor pa rin o Mayor? Honestly po, no, tayo ho kasi the mandate is 3 years. Mm-hmm. Hindi ko ho sinasabing we are very lax or very sa atin ho kasi we have to stick with the term, no, of office that we had took oath, no. So along the way maraming mga nangyaring events, no. May mga pagkakataon na napag-uusapan po yan. Sinabi rin niya na ang bawat hakbang, lalo na sa pamamahala, ay hindi dapat minamadali, kundi dapat pinag-iisipan ng mabuti. Iginit din niya na ang kanyang serbisyo publiko ay hindi nakatuon sa isang partido o posisyon, kundi sa kapakanan ng mga Fernandino. I think to describe, ang palagi ko po kasi sinasabi
our commitment and our loyalty belongs to the people. No? Hindi ho sa partido lalo. At hindi po doon sa position that we have, no. It's always, kaya nga po yan sangguniang panlunsod, no. It is always ang malaking percentage ng trabaho namin is engaging with the people, no, for us to craft more mga batas, mga programa na nakabase sa pangangailangan. Excuse me, pangangailangan ng mga tao. No? So, yun ho ang ating among the members, no, the City Council. Sa usapin naman ng kanyang political relationship kay incumbent at re-electionist Mayor Vilma Caluwag, inamin ni Lagman na nagkaroon sila ng limitadong komunikasyon, lalo pat na-impluwensyahan na ito ng politika. Aniya nagresulta ito sa tuluyang pagkawala ng magandang ugnayan sa pagitan nila bilang mga lider ng syudad. Well, yung mga later part ho, no, ng ating administration, siguro ho, when maaga po kasi ang filing. Maaga po kasi ang filing, and unfortunately, October, 2024. Opo, maaga, a year almost 1 year po. So siguro doon ho medyo nagkaroon lang ng konting yung limited communication, parang ngayon ho pwede ko hong sabihin na may konting halong politika na nawawala na yung communication, but which we regret, no, kasi nga po, as I mentioned, parte pa ho ito ng function natin, ano, trabaho pa rin natin itong until the election day. Yes. But I hope that ito hong na-experience natin ngayon malagpasan natin, no, hindi ho para sa ating kandidatura, kung hindi para sa panunungkulan sa ating lungsod, ano. Isiniwalat din ni Lagman na may mga programa ang kasalukuyang administrasyon na hindi malinaw sa sangguniang panglungsod, tulad ng senior citizens welfare incentives. Binanggit din niya ang hindi pagkonsulta sa kanila ng punong lungsod hinggil sa ilang mga proyekto at panukala. Hindi raw ito tungkol sa politika, ngunit dapat aniya ay sumunod sa tamang proseso. Marami ho kasi kaming inquiries, no, as part of our oversight functions, no, sa mga programa na hindi po nabibigyan on our level. Imagine po ako, equal branch, asking, and hindi ho maiklaro. What more to the ordinary citizen? No? Kaya nga po kami a little frustrated dun sa aspetong yun, dahil parang andun ka, pero hindi mo magawa yung hindi mo itama yung para doon sa mga tao, no. We're not blaming the administration because we are part of the administration. But we are not in favor of the process na meron, no, sa sistema. Like for example, yung seniors benefit welfare natin. Citizens welfare, no, yung mga benepisyo ho nila. Dapat ho yan, hindi na hinahabol-habol pa, tinatanong kung kailan maibibigay, no, for our seniors. It's a gratitude dun sa contribution po ng ating mga magulang na Fernandinos dun sa inambag ho nila sa naunang panahon, ano? Tapos ngayon, may nakakatanggap, meron ho hindi nakakatanggap, may nalalagpasan, no? And worse, sabi ko nga, ang bilin po namin sa mga seniors never to sign a document na walang katpalit na kung ano, kung gamot man po yan o kung cash incentive, no? Sa huli, pinigyan din ni Lagman na ang kasalukuyang mga programa lalo na sa sektor ng kalusugan at edukasyon ay dapat pang palakasin. Hinimok din niya ang mga Fernandino na muli siyang pagkatiwalaan sa darating na halalan dahil sa kanyang karanasan at hangaring mapabuti ang pamamahala sa syudad ng San Fernando. Samantala, binigyan din ng imbitasyon ng katunggali ni Lagman sa posisyon ng vice-alkalde na si Brens Gonzales, subalit hindi niya pinaunlakan ng naturang imbitasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mahigit isang buwan bago ang national and local elections sa May 12, 2025, umabot na sa 34 na reklamo ukol sa vote buying at tinanggap ng COMELEC. Para sa iyong pang detalye, magbabalita si Karil Garcia.
Patuloy umano ang Commission on Elections sa ginagawang pagbabantay para matiyak ang isang malinis at patas na May 12 national and local elections. Mahigit isang buwan bago pumili ng mga bagong lider ang ating mga kababayan, inanunsyo ng poll body na umabot na sa 34 na sumbong ukol sa vote buying ang natanggap ng kanilang opisina. Sa ulat ng state-run media na PTV4, sinabi ni COMELEC Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda Jr. na nagsimula silang makatanggap ng mga report bago pa man magsimula ang campaign period. Aniya, 23 report ng vote buying at vote selling na ang iniimbestigahan ng COMELEC. Samantala, 11 report naman ng abuse of state resources ang kanila ring tinututukan ngayon. Bago pa man nag-umpisa ang election period, meron ng mga nagreklamo nito. Kung natatandaan nyo, naging viral yung pagra-raffle ng sasakyan at meron din bago pa man nag-umpisa ang election, campaign period nitong local, sinusumbong na nila na nagkakabigayan ng pera pagdating sa meeting de avance. Dagdag pa ni Maceda, marami sa mga kaso ng vote buying ang nangyayari sa National Capital Region. Sinusundan ito ng kalapit na rehiyon ng Calabarzon. Talamak din daw sa mga probinsya ng Palawan, Abra at Camarines Sur ang vote buying. Well, historically, or let's just use the BSKE, no, ang NCR lagi ang parang sentro ng vote buying. I don't know if that's because there are more vote buying incidents happening here or that the citizens are just more aware of their rights at mas masumbong ang mga no. Samantala, umabot sa 1,226 complaints na may kinalaman sa vote buying ang naitala ng poll body noong 2022 elections. Base sa Omnibus Election Code, ang vote buying ay tumutukoy sa pagbibigay ng pera o regalo ng isang kandidato kapalit ng pagboto sa kanya o sa kanyang partido. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Masusing binomonitor ng Philippine Coast Guard o PCG ang pagdaan ng isang Chinese research vessel na may pangalang Songhang sa katubigan ng Pilipinas habang patungo ito sa Celebes Sea. Natukoy ang barko sa layong 37 nautical miles timog ng Cuyo Island, April 1 ng hapon. Ayon sa PCG, bagamat may karapatan itong dumaan alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea, patuloy nilang binabantayan ang galaw nito upang matiyak na sumusunod ito sa mga umiiral na batas pandagat ng Pilipinas at international na regulasyon. Nagpakalat na rin ng aerial assets ang PCG upang magsagawa ng surveillance at masiguradong protektado ang interes ng bansa sa karagatan. Tiniyak ng PCG ang patuloy nilang pagbabantay sa teritoryong pandagat ng Pilipinas upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng mga sasakyang pandagat sa ating karagatan. Sinimula ng Department of Trade and Industry ang programang DTI Goes to the Regions, kung saan una nilang binisita ang Central Luzon. Hangad raw nitong maipaabot ang mga programa ng kagawaran at alamin ang pangangailangan ng mga negosyante at mamimili. Ang detalye sa report na ito. Nagsagawa ng town hall meeting ang Department of Trade and Industry o DTI Region 3 kasama ng kanilang stakeholders sa Sakop City of San Fernando nitong Miyerkules, April 2. Dinaluhan ni DTI Secretary Cristina Roque kasama ng iba pang opisyal ng kagawaran ng magpupulong na galing din sa isang aktibidad sa Bulacan. Ang town hall meeting ay bahagi ng DTI Goes to the Regions, isang inisyatiba upang mas mailapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mga negosyante, mamimili at iba pang mga industriya. We want to go to the people now, to the regions, and to really tell them what the programs of the Department of Trade and Industry is and what we have for them. And going closer to them, then we will really get the pulso ng tao. What exactly do they want? So when we make our programs or when we disseminate information, we know exactly what they want. Personal na iniabot ni Roque ang tulong sa mga benepisyaryo ng DTI programs at kinilala rin ang ilang establishmento sa kanilang pagtalima sa mga rekisito ng departamento. So if you want to get into business or exploring the idea of getting into business, or you're ready into business and you want to grow your business or you want to know more, please go to the DTI, or you may message us at our hotline 1-384, or you can also go to reporttosec@dti.gov.ph. So if I were them and they want to explore, please use those different numbers so that we can really get back to you on what programs will be suitable for you, or at least information. Thank you, and please, to everyone, please avail all the programs that we have to offer. DTI is all-out support for everyone, so that we can grow and we can really advance not just our business but also our country. Samantala, hinimok rin ng kalihim ang mga mamumuhunan na i-adopt ang mga estratehiyang isinusulong ng kagawaran upang mapalago ang kanilang negosyo. Number one is digitalization and AI. Of course, we must go digital. We're 7,600 islands, so the only way for us to sell quickly, get our message across, and to be able to disseminate also other information instantaneously is to go digital. Number two is to diversify. We must diversify. We must find a second source of income. Mahirap kung one source lang, because if anything happens to that first source, then wala na tayo. Not like if we have a second, third, fourth, fifth source, then we always have a fallback. And importante talaga na may fallback. Number three is franchising. We must try to study now and adopt the model of franchising. A lot of the businesses, or not naman a lot, but their businesses na sunset industry na. So rather than putting effort to pump it up, we can put effort in franchising. Number four is financing. Of course, very important of financing. We need money to grow the business, and we need money to be able to get going also. And last, mentoring. Napaka-importante ang mentoring, because sometimes we just need like simple mentoring. Let's say basic accounting. Let's say how to use social media to generate income.
that one, and we must find the mentor so that at least kahit papano yung mga mistakes, we try to avoid the mistakes so we can move forward quickly, especially for the MSMEs. There's really hardly any room for mistake. It could be costly also. Lubos namang nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa tulong at andabay ng DTI, lalo na sa mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Mula po sa akin, ma'am, mula po sa akin at sa aking kasamahang vendors na taga-Porac Baywalk na nabigyan ng tulong po dahil sa malaking tulong na tanggap po namin dito sa DTI program na to o ang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa po ng DTI. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa pumumuno po ng ating kalihim na Secretary Maria Cristina Roque, ma'am. Thank you so much po. Maraming salamat po sa bumubuo ng DTI Region 3 at sa buong kawani po ng DTI. Sana po wag po kayong magsawang tumulong po sa amin at sa aming mga vendors at mga MSME para po sa pangarap naming asenso. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinatunayan ng Angeles University Foundation o AUF ang kahusayan nito sa larangan ng edukasyon matapos makuha ang ika-38 pwesto sa top 100 universities in the Philippines. Batay ito sa pinakabagong datos ng EduRank, isang global ranking platform na sumusuri sa academic performance, reputation at alumni prominence ng mga universidad. Ayon sa EduRank, tinukoy ang ranggo ng mga pamantasan batay sa 850,000 citations mula sa 80,000 academic publications ng 229 universities sa bansa. Bukod dito, nangunguna rin ang AUF sa iba't ibang larangang akademiko sa buong Pilipinas. Ika-4 ito sa medicine, ika-8 sa psychology at ika-13 sa biology. Samantala, kabilang din sa top 100 ang Holy Angel University na nasa 88th place. Kasama rin sa listahan ng EduRank ang ibang eskwelahan sa Pampanga, gaya ng University of the Assumption na nasa 151st, Don Honorio Ventura State University na nasa 183rd, 225th naman ang Republic Central Colleges at Guagua National Colleges na nasa 228th. Bold V-Motion Grille, slick LED headlamps, aerodynamic body na sinamahan pa ng high-tech infotainment system. Ilan lang yan sa emotional geometry design language na nagpapakita ng sporty at elegant looks ng 2024 Nissan Almera. This sedan is designed to turn heads while keeping you connected on the go. Buckle up and let's take a closer look at this game-changing car. Meron po tayo dito na 2024 Nissan Almera 1.0 liter turbo VL variant and CVT transmission. As you can see po, itong Nissan Almera, itong bagong Nissan Almera, pina-wider po yung look niya at saka sporty look po. And dito makikita nyo naka-LED headlights na rin po siya and yung naka-V-Motion grille po siya dito sa mga. And ito po, new exterior color po ito, Moon Pearl Gray, na exclusive lang ito sa mga VL variants po. Naka-black roof na rin to at saka yung naka-black side mirror na rin po siya para mas magmukha pa siya ng elegance po. Safety features naman ito, meron siyang 360 camera po, meron siyang mga sensor po. Yan mga safety features na po. Meron po itong Apple CarPlay tsaka Android Auto na rin po. Yung sa touchscreen naman po, meron siyang 7 inches po. Malaki na rin po siya. Available rin yung, pwede rin siyang i-Bluetooth doon. 5-seater po siya. Then, naka-leather type na rin po siya. Yung Nissan Connect, na pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo, ma'am. Mapapa-start mo siya kahit na nasa labas ka lang, ma'am. Doon sa
Nissan Connect features niya po, ma'am. Usually, ma'am, yung mga nag-i-inquire dito, pwede itong pang-personal or pwede rin siyang pang-family, ma'am. Kasi yung sa loob nitong Nissan Almera, ma'am, ay maluwang po siya, ma'am. Kaya pwede rin siyang pag-family, ma'am. At saka kung sakaling magkulangan kayo ng space sa truck, ma'am, pwede nating i-fold yun sa second seat niya, ma'am, para makaka-rate ng mas malaking space. Meron po tayong promo ngayon, ma'am. Makukuha natin ito sa halagang 950,000, ma'am. Pero original price nito sa brand new is nasa mga 1.2 million, ma'am. Pero sa CarMix, ma-avail mo to ng 950,000, ma'am. Free na yun, comprehensive insurance, 1 year, chattel mortgage, and transfer of ownership po, ma'am. Meron pa siyang kasamang Laos Group Cares 24/7 road assistance po, ma'am. Gamit natin yun, ma'am. Kung wari, nasiraan tayo sa daan, ma'am, pwede natin tawagin sila, ma'am, para makahingi tayo ng tulong sa kanila, ma'am. Kung wari na low-bat yung battery nyo, ma'am, pwede natin silang kontakin, ma'am, para matulungan tayo sa daan. Sa mga nag-inquire po, pwede tayong tumawag sa number na 0918-854-2343 po. Located po tayo dito sa Jose Abad Santos Dolores, City of San Fernando. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kompleto na ang roster ng PBA 50 Greatest Players. Kilala rin sila sa report ni Kelo Makapinlang. Inanunsyo na ng Philippine Basketball Association o PBA ang 10 basketball legends na kukumpleto sa listahan ng PBA 50 Greatest Players. Nanguna sa batch ng honorees sina 8-time MVP Junmar Fajardo at 2021 Governors Cup MVP Scottie Thompson, kasama ang iba pang PBA greats mula sa iba't ibang henerasyon. Ang iba pang napili ay sina Nelson Asaytono, Jeffrey Carriazo, Bong Hawkins, Abe King, Danny Sigel, Manny Victorino, Yoyoy Villamin at ang yumaong si Arnie Tuadles. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall, dumaan sa masuring deliberasyon ang pagpili sa mga manlalaro. Pinasalamatan din niya ang PBA Selection Committee sa kanilang naging trabaho, gayon din sa oras na kanilang inilaan sa pagbuo ng listahan. Bukod sa bagong batch, inimbitahan din ng PBA ang 40 manlalaro na kasama sa Greatest Players List mula taong 2000 hanggang 2015. Ang pagkilala sa PBA 50 Greatest Players ay gaganapin sa selebrasyon ng 50th anniversary ng nangungunang basketball league sa bansa ngayong April 11 sa Soler North, Quezon City. At yan ang sports news ngayong araw. Kailan Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Ibinahagi ng tinaguriang Queen of All Media na si Chris Aquino sa kanyang Instagram account ang panibagong hamon na dala ng kanyang autoimmune disease na lupus flare fever. Halos 2 linggo na raw dinaramdam ni Chris ang sintomas ng nasabing flare fever. Baka sa kanyang muling pagpayat, mga pasa sa katawan at red spots sa kanyang mukha. Ayon pa kay Chris, nais niyang ipakita sa netizens ang pinagdaraan ng pagsubok upang patuloy nilang ipagdasal ang kanyang paggaling. Kasado na ang unveiled a wedding fair year 3 sa May 16 to 18 na ihahatid ng JLB Event Management. Gaganapin ito sa Vista Mall, Pampanga sa darating na naturang buwan. Para sa karagdagang detalye, naritong report. Bigger and better. Ito umanong aasahan ng mga soon-to-wed couple at ng general public na dadalo sa unveiled a wedding fair ngayong taon. Nitong Martes, April 1, formal nang inanunsyo ang pinakaaabang aktibidad sa isinagawang media launch sa Vista Mall, City of San Fernando, Pampanga. Ito na ang 3rd year ng wedding fair na may tuturing na one-stop shop ng mga kakailanganin at suppliers para sa mga ikakasal at mga okasyon tulad ng gowns and couturier, venue and reception, caterers, event styling, jewelers, lights and sounds at marami pang iba. Ayon kay Jomel Lingat Bernel ng JLB Event Management at lead organizer ng Unveiled Wedding Fair, makatutulong ang wedding fair para sa mga ikakasal at iba pang may okasyon. Ing masanting na po ning ating bridal fair. That's why we have this unveiled to help our clients, couples to be na makapili po sila ng mga suppliers na truly legit because nowadays ating mga scam, ating pong magka-problema with their suppliers, coordinators. But here in Unveiled Wedding Fair, we guarantee that our suppliers are truly accredited with some of the hotels and venues in Pampanga. They are also registered at kompleto la dokumento. At the same time, makasigurado tamo na they are most sought after. Pagkatiwalang tala talaga. Last year, aabot raw sa mahigit 200 couples ang naibuk, pero ngayong taon, mas pinaganda at pinalaki pa ang wedding fair. Now, this year's edition, it's coming on a bigger platform. Masaya kami because we are now in partnered
with the Provincial Tourism Office and the City Tourism Office of San Fernando, Pampanga. So what makes it new? It comes with the partnership with this provincial government and city government that will help us also to reach the province and even the Central Luzon para karetang kakasal. Yan. So mas marakaltamo po network ngayon. Tiniyak naman ng suppliers ang kanilang dekalidad at budget-friendly na mga packages sa mga kukuha ng kanilang serbisyo. Madalas sa amin yung, lalo sa catering, madalas yung gano'n. As much as possible, we work around kung ano yung budget ng client. Kasi let's say, it's only 500 from our usual 700. So what we do is we accommodate kung ano yung pwede dun sa within the budget niya. Tapos we tend to agree naman kung ano yung pwede kong ibigay. We just add or exchange or substitute some dun sa menu. So very flexible naman kami pagdating sa ganun. For Lakeshore naman, sir, as long as kaya po namin i-provide yung request nila, ayun po, we can provide naman po and ayun, sir. Yes po, with the price din po, syempre. As long as, syempre, we stick with the standard po, no, dun sa mga policies, yan. Pero kung malatiya naman pong bagay, like nung naman po mapili or makayo po, naman po ako masakit or agyo naman pong provide, why not po? At saka nung atsu naman ken, naman po mag-cost na kaya katamo, why not provide it po? So, agyan naman po, adjust naman po yun. Kaya kami po, nung talagang, kaya kami kasi underkit ang house and ang essentials na supplies po. Unlike the venue, the caterer, the coordinators po. Like tayo po, just for them to experience our service. Burite talaga. Sabihan na, hindi mo po itang agyuye po kaya. So, nagkaya talaga, ibiyemi na para mo at least experience hanggang para karentaw na mo ang po itang ingredients bayaran da. Pero hindi naman po lagi na yan. Deta mo po. Deta mo pong, kahit sobra lang ng areng kopo lang po kay. Ika mismo as a business owner, feel mo naman ito. So, open kami rin naman po kanito. May handog na promos, discounts at maging papremyo unveiled sa mga magpahabok na soon-to-be couples at maging sa mga suppliers. So with regards with the promos, kami naman very consistent that we share this big discount, particularly the 30,000 discount for any of our unveiled or wedding package. That also, alim mo ka rin couple to be or clients to be natin. But also we give this privilege sa mga suppliers natin because magkakaroon kami ng contest with their social media and kung sino man ang best in social media, I'm going to announce it, we're going to have a staycation sa Marriott Clark Hotel. Magaganap ang unveiled a wedding fair year 3 sa third level ng Vista Mall, City of San Fernando, Pampanga mula Biyernes hanggang Linggo, May 16 to 18, 2025. We are inviting you to come and visit the third year edition of Unveiled Wedding Fair here at Vista Mall, Pampanga, happening on May 16 to 18, 2025. We are giving away big promos and discounts, and also on Friday, that would be our Fabulous Friday. Our couples or soon-to-be groom and bride-to-be are entitled to receive a huge perks coming from our suppliers, especially with JLB Event Management. We are giving away 40,000 discount through our unveiled and unfold wedding package. So this is part of our 10th year anniversary in the wedding and event industry. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang JLB Event Management Facebook page. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bagong trends at digitalization, tatalakayin sa PhilConstruct Luzon. Narito pong report. Please cut the ribbon in 1, 2, 3! Formal nang binuksan sa publiko ang 5th Luzon International Construction Equipment, Building Materials, Interior and Exterior Products Exhibition and Technology Forum o PhilConstruct Luzon ngayong Huwebes, April 3 sa SMX Convention Center, Clark Freeport.
Pinangunahan ni Engineer Gerard Pancho, President ng Philippine Constructors Association o PCA, at Clark Development Corporation o CDC Chairman Ed Pamintuan ang ribbon cutting ceremony. Aabot sa 250 local and global exhibitors ang makikita sa PhilConstruct Luzon na inaasahang bibisitahin ng libo-libong mga interesadong profesional at mga negosyante na nasa linya ng construction. Sa mensahe ni CDC Chairman Ed Pamintuan, hinikayat niya ang mga kabahagi ng PhilConstruct Luzon na huwag hayaang mapag-iwanan ng Pilipinas sa larangan ng construction. You build for the city, for the province, for the nation. You think of the country as a whole and not to those who will be giving you the project. No, I made mention about that. I think right now we're number 7 out of 10 countries in terms of development, in terms of gross domestic product, in terms of per capita. I think it's high time that the money that is being budgeted for the construction industry should all go to construction. For me, that is the primordial consideration of the constructors in the country. Ibigay mo lahat. We don't need to have falling bridges or flooded street. Year in, year out, ganyan na nangyayari. You know, for once, isipin natin ang ating bansa. Ayon kay Pancho, may lectures at forums mula sa mga eksperto na tatalakay sa mga bagong trends, technology at modernisasyon sa industriya ng construction. Started actually last year talking about digitalization and AI. Hopefully, we'll come out with a program for the contractors, a program that will benefit yung about transparency, being efficient, optimization of resources through digitalization. Hopefully we can do that within this year, at least for a start, medyo ano pa siguro. But probably in the years to come, we will be able to develop yung AI for construction. Para naman kay PCA Pampanga President Engineer Chito Mungkal, ang aktibidad ay hindi raw kompetisyon kundi isang pagkakataon para mapalakas ang kanilang networking sa mga miyembro ng industriya. Ang PCA Pampanga ang host ng PhilConstruct Luzon ngayon at sa mga nakalipas na taon. Iba, pag contractors, kala mo magkalaban-laban. Dito, magkakaibigan kami dito. Anong maganda nito? Iba-iba yung mga suppliers, iba-iba yung mga specialty. Merong specialty like kagaya ko sa structural. No? I can help sa mga kasama ko. Parang di ba? Referral system din. Oo, tatawag sa akin ng kaibigan natin, mga ka-membro natin. Sir, pwede kong konsulta to for free. No? Ngayon, kami naman, nakakailangan ng heavy equipment. Meron tayong mga kasama. Merong, yes, ang ganda. Yung iba, supplier ng buhangin, supplier ng semento. Anong magiging ano yan? Makakatipid ka. As being contractor, dahil maganda yung mga presyo mo, mga kasama mo na, mga parang kapatid mo na. Mangyayari niyan, makakatipid ka niyan. Malaki kita mo. Libre ang PhilConstruct Luzon. Tatagal ito ng 3 araw at magtatapos sa Sabado, April 5. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Rogelio Reyes, ang weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Ito po ang pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong araw ng Huwebes, Abril 3, 2025. Northeasterly wind flow po ang patuloy na aapekto sa bahagi ng Hilagang Luzon. Dahil po dito ang Batanes, kasama po ang Babuyan Group of Island, inaasahan po natin magkakaroon ng maulap na papawarin na may mga mahinang pagulan. Samantala, ang Metro Manila, kasama po ang Pampanga at natitirang bahagi ng bansa, magkakaroon ng bahagyang maulap na minsan ay maulap na papawarin na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dahil naman po sa epekto ng easterly o hangin silanganin. Samantala, 38 degrees po na naitala na index kaninang alas 2 ng hapon sa bahagi ng Pampanga. Kaya patuloy po pinag-iingat ang ating mga kababayan sa banta ng mainit na panahon. Ito po ang pinaka-latest mula dito sa Pag-asa. Ibinahagi ng ilang business leaders ang kanilang kwento ng pagsubok at tagumpay sa kauna-unahang business conference ng Holy Angel University School of Business and Accountancy ngayong Huwebes, April 3. Silipin natin kung paano ito nagbigay ng inspirasyon sa mga aspiring young entrepreneurs at negosyante sa report na ito. Inspirasyong may tuturing ng mga mag-aaralan ng top Kapampangan business leaders na naimbitahan bilang tagapagsalita sa kauna-unahang business conference ng Holy Angel University School of Business and Accountancy o HAUSBA na naganap nitong Huwebes, April 3. Ibinahagi ni Lizette Laos Velasco, Chairperson and CEO ng Laos Group of Companies o LGC, ang kanyang expertise sa negosyo, kasabay ng pagsusulong ng inclusivity, leadership at oportunidad para sa women in business. Si Laos Velasco ay 2024 Inquirer Women of Power Awardee at Most Outstanding Kapampangan Awards o MOCA 2024 Awardee for Business. I think to sum it up, it's really about learning every day and doing what you need to do. At in the end, yung resulta is just a result of what you have done. No? Kumbaga, just enjoy the journey, whatever that may be, your passion, whatever that may be, your business. No? Parang just enjoy it. And then in the end, darating yung bunga na hindi mo inaasahan. Just put your heart and soul into it. Babalik din tayo doon. Makukuha din natin yung gusto natin makamit. Nagsilbi rin keynote speaker sina Prudencio Garcia, President ng Mekere Food Corporation, at si Ira Medina, President ng Young Entrepreneurs of Pampanga o YEP. Ikinuwento ni Garcia ang kanyang karanasan at mga pagsubok na dinanas ng kumpanya na ngayon kilala na hindi lamang sa buong Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Alam natin na ang patnubay niya, ang guidance niya. Of course, the protection is always there. Kaya huwag kayong matakot, huwag kayong mangamba. Marami tayong mga mentors na sa entrepreneurship sa Pampanga. At meron din mga tormentors, but always be to make you a better person, a better entrepreneur that you can serve not only your family, but our community and our country as a whole. So I wish you all the luck and maximize the opportunity, especially here in Pampanga. Samantala, na-inspire din ng mga estudyante sa kwento ng tiyaga at determinasyon ni Medina sa pagtatayo ng negosyo sa murang edad. We're so honored kasi this is the first time they're doing their business conference. So we're honored to be invited, not just as a speaker, but to really be part of the panel, kaming young entrepreneurs. Nakakabilib talaga yung eagerness ng mga kabataan. No? And I wish I had this, 5-10 years ago. But then all I could say is that how yung Holy Angel University is really giving them the right platform and really training them as early as now. And we all know na all of this, itong platform na to isn't just preparing them, but really para siyang launch pad for them to be really good entrepreneurs. Ayon sa ilang mag-aaral, magagamit nila ang mga napulot na aral mula sa speakers sa kanilang mga plano sa hinaharap. Kay Sir Prudes po, we like how nag-start po siya from almost scratch po. Then, naging empire po ng sa business sa Pampanga. And then si Miss Lizette po, of course, as a woman, myself po, napaka-empowering po ng mga takes niya po na challenge niya po yung male-dominated na industry po na business.
For me naman po, nakarelate ako kay Miss Ira. Kasi po, yung journey ni Miss Ira, yung parents niya, sa napakinggan po natin kanina, both doctors po. So, siya po, parang siya na, mapunta din sa field na medical field. But then, pinursu niya po kung ano talaga yung gusto niya. So, pinursu niya yung creative na side niya. So, for us po, siguro sa akin din, madadala ko siya hanggang sa pagtanda ko and pagka-graduate ko ng college na ipursu ko po kung ano talaga yung gusto ko, ganun. Hindi po yung kung ano yung gusto ng ibang tao para sa akin. Gusto po magpasalamat sa mga speakers po sa Sikanan 2025 po. Since nagbigay po sila ng oras and yung effort po nila mag-create ng mga talks po nila sa atin. And na-inspire naman po yung mga MSME, LGU, and other school institutions po within Pampanga po. And also, gusto po namin magpasalamat sa mga sponsors and partners po namin, media partners po. And then sa mga organizing po, sa mga organizers po, and then sa mga SBA faculty po, since sila po yung tumulong sa amin na magkaroon kami ng funds this Sikanan 2025. Samantala, dumalo rin sa nasabing kaganapan ng mga miyembro ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM at YEP upang magpakita ng suporta sa aspiring young entrepreneurs at business people ng EJU. Kasama rin dito ang iba pang business owners at mga kawani ng gobyerno. Ayon sa organizers, plano na nila itong gawin taon-taon. Liana Kalilaw, CELTV 36 News. May mga akbang na raw na ikinakasaang pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX para sa inaasahang pagdagsa ng mga motorista sa papalapit na mahal na araw. Si Jody Mercado may detalye ng balitang yan. Nakahanda na raw ang pamunuan ng North Luzon Expressway o NLEX sa dagsa ng mga manlalakbay sa peak season ngayong nalalapit na ang mahal na araw at summer vacation. Taon-taon karaniwan ng eksena ang mabagal na daloy ng trapiko sa mga expressways, partikular sa NLEX, bunga ng sabay-sabay na biyahe ng mga pampubliko at pribadong sakyan ng mga umuuwi sa mga probinsya para magbakasyon. Ayon kay Robin Ignacio, Traffic Operations Head ng NLEX, higit pa sa 330,000 na sasakyan ang naitatalang dumaraan rito tuwing Miyerkules Santo at Huwebes Santo. Kami po pagka peak season, tinataas din po namin yung level ng aming service na pinoprovide sa ating mga motorista. Yun pong dating Safe Trip mo sagot ko kung naririnig po ninyo, yung aming Motorist Assistance Program, na ngayon po ay tinawag na naming Biyaheng Arangkada. So ito po ay Motorist Assistance Program po ng NLEX Corporation, kung saan po kami po ay dahil nga po dun sa pagtaas ng volume ng mga motorist po natin, kami po ay nagde-deploy ng mga mas maraming personnel para umattend at umalalay sa ating mga motorista. May nakaumang na rin ng mga strategiya at re-responding NLEX personnel kung sakaling magkaroon ng anumang insidente sa kalsada. Ganun din po na kami po ay during peak season, yung ating Holy Week, may mga araw po na kami po ay nagpo-provide na po ng free towing para po mabilis yung ating pag-clear ng mga insidente. May mga araw po kaming ina-anticipate na talagang mataas at kinakailangan po natin mag-clear kagad yung insidente para hindi na po makaabala dito sa ating traffic. At dahil nasa panahon na ng tag-init, may emergency services din ng NLEX para sa mga motorista maging ng mga commuters. Kami naman po sa Expressway, meron po kami talagang third-party service provider po, yung aming emergency medical service provider, kung saan lahat po ng insidente na nangyari sa loob ng Expressway, mapa-aksidente po or yung magkakaroon ng mga medical case. Kasama na po siguro dito yung mga related sa tag-init. Mabilis naman po na nare-respondihan po namin. And as much as possible na po, makatulong pa kami while siguro in transit. Dinadala sa hospital po yung mga kailangan po talagang dalhin sa hospital na naapektuhan na mga motorista at commuter po namin sa NLEX. Sa huli, payo ni Ignacio na kailangang maayos ang gagamiting sakyan kung sakaling maglo-long drive. Hindi naman po sa pinopromote natin na hindi na nila dapat askasuhin o ayusin yung kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. So, together with our corporate communication, kami po ay
nagpapaalala sa ating mga motorista yung kanilang pag-check, pag-maintain ng kanilang mga sasakyan bago bumiyahe. At kasama rin po yung sa driver na kailangan po i-prepare po bago bumiyahe. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling itatanghal sa Cultural Center of the Philippines ang iconic na Puppet Passion ngayon darating na April 6. Alamin natin ang ibang detalye sa report ni Danica Gino. Ngayong Semana Santa, isang makasaysayang pagbabalik ang magaganap dahil muling mapapanood ang iconic na Puppet Passion sa Cultural Center of the Philippines o CCP. Dalawang espesyal na palabas ang gaganapin sa tanghalang Ignacio Jimenez sa April 6. Ang Puppet Passion ay isinulat ng national artist for theater na si Amelia La Peña Bonifacio. Isa itong natatanging pagtatanghal na naglalahad ng buhay ni Hesukristo. Pero hindi tao ang mga bida dito, kundi mga handcraft wooden puppets na likha ng mga batikang manlililok ng Paete, Laguna. Mula pa noong 1985, isinasagawa na ng Teatrong Mulat ng Pilipinas ang panata nitong dalhin ang Puppet Passion sa iba't ibang simbahan, paaralan at entablado sa Metro Manila at Bulacan. Noong 2006, nagkaroon ito ng permanenteng tahanan sa Amelia La Peña Bonifacio Teatro Puppet Museo sa Quezon City. Maging ang pandemic ay hindi naging hadlang sa kanilang panata. Dahil noong 2021 at 2022, live stream ang ginamit nilang medium para maipagpatuloy ang tradisyon. Pagsapit ng 2023, bumalik ito sa entablado sa Metropolitan Theater. Ngayong 2025, sa ika-40 anibersaryo nito, muling magbabalik ang Puppet Passion sa CCP. Sa pangunguna ng artistic director ng Teatro Mulat na si Amihan Bonifacio Ramulete, kasama ang mga original Mulateers at bagong henerasyon ng puppeteers, asahan raw ang mas makulay at mas pinabonggang produksyon. May mga bagong theatrical elements na dapat abangan tulad ng shadow play, voice-over recordings at mas pinahusay na production design. Sa kabila ng mga ito, mananatili pa rin daw ang puso at diwa na nagpaantig sa mga manonood sa loob ng 4 na dekada. Ang Puppet Passion ay hindi lang isang pagsasadula, kundi isang buhay na tradisyong patuloy na binibigyang buhay sa entablado. At higit sa lahat, libre itong mapapanood sa mga gustong ma-experience ang isang world-class na Filipino puppetry show. Danica Gino, CLTV 36 News. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jayan De Jesus. Maraming salamat po.